Mabuhay, or in Kapampángan, luwid kayo. In this episode of Glad, Mad, and Sad, I want to talk about the local and the national elections happening in the Philippines this May 13th, this Monday. Let's start with sad. Sad, nakakalungkot dahil marami pa rin sa ating mga kababayan ang lugmok pa rin sa kahirapan sa kabila ng mga matatamis na mga pangako ng mga politiko. Sadyang napakarami pa rin ang mga napag-iiwanan ng tinatawag nilang progreso o kaunlaran. Makalungkot niyang taga na itang marakal pa mo rin deng kalulo kaya katamo. Marakal pa mo rin deng alang maseles ng obra. Marakal pa mo rin deng alang atatanggap a serbisyo publiko. Kalupa na mo ka rin ospital, ang po ka rin eskwela. Itang hanggang yun kulang tapa mo rin classrooms, kulang tapa mo rin healthcare facilities, kulang tapa mo rin basic equipments. And like what I tell my own students, fancy edifices are nice, they're beautiful, but what's the point of having glimmering public buildings when the material conditions of our people remains impoverished, when they remain struggling, when they remain neglected, when their needs are not just not being met but are oftentimes ignored? Kawari mabusit kanyan? Which is why I'm mad. Mad dahil talamak pa rin ang vote buying sa Pilipinas. Makanano yarugong umunlad ng kikatamong balen nung panenamo trapo dahil makaluklok kareng sidwan na ng gobyerno. Makabusit sa itang marahal pa mura kareng politiko ing panenamo manabuso kareng kikatamong memalen. Mas burida parugo din ng trapo ing manyaling boto instead of providing genuine services to our people. And take note, iba't ibang uri din ang kanilang ginagawang vote buying. Hindi lamang sa pag-aabot ng pera, kabilang din sa vote buying ang pamimigay ng mga libreng sapatos, mga libreng cellphone, mga libreng bigas, pati na libreng tuli. At kabilang na rin dito ang kanilang mga pangakong bibigyan kanila ng mga trabaho sa gobyerno kapalit ng inyong boto. But in a way, I'm glad because there is still hope. May pag-asa pa. Dahil sa kabila ng lahat ng ito, marami pa rin sa ating mga kababayan ang may paninindigan. Marami pa rin ang buong pusong ipaglalaban ang ating mga mamamayan sa halip na magpayaman lang. Marami pa rin ang tapat sa sambayanan. Kaya naman, ngayong halalan, laging tandaan na huwag po nating iboto ang mga sinungaling at magnanakaw. Huwag po natin iboto ang mga epal at mga nagpapapogi lang. Lalo na kung hindi naman talaga pogi. Alikata mo sana maagpasilo kareng mabulaklak dang pangako, kareng panyabyandang kaparatutan. Lakwas na nung panenala mo empty promises. Ditak to salita, ditak sa paagagawa. Sana deng iboso tamo deng de kalidad ang kandidato. Mas kailangan tala deng marakal na ngagawa para kareng katamong memalen. Aliwadet ang mapanabuso kareng karelang luklukan. Aliwadet ang kabud na mo mamudmud pera. Alita mo po kabud na magtiwala kareng kaparatutan ang po mamayisdang panyabyan. Dapat ingpilyan tamo deng alang takot ang makipaglaban, deng alang sawang manungkulan. Kasi nung kabud tadala mo pamisaliden kaya katamong boto, ikatamong pamurin ing lakwa sa mga kalulo. Ikatamong pamurin ing panena mo mapaperwisyo. Anyapin, ngayon nga alalan, let's do better for a brighter future for our people. Dahil kung basta na lamang nating ibibenta ang ating mga boto, para na rin nating isinasangla ang buhay at kinabukasan ng ating mga anak at ang ating mga minamahal sa buhay. Ngayong halalan, kilatisin po nating mabuti ang ating mga kandidato. Pilyantala po deng ating malinong plataforma, deng ating malinis at track record. Iboto tala po deng marakal na ngagawa para karang kakatamong memalen ang poking kakatamong indong balen. Ihalal po natin ang mga tunay na makabayan, ang mga tapat na pagsisilbihan ng taong bayan. Ihalal po natin ang mga matapang na ipagtatanggol ang ating mga karapatan at buong pusong ipaglalaban ang minamahal nating Pilipinas. Oneng, sabi dapin dengaliwa, nung gipit kang taga na, malyari mo nemang tanggapan itang pera, basta't memo, boboto, dening kurakot at rapo. Uling, ingulagahan na ning biyemo, ang po dereng kareng kaya katamong anak, pitasalang alang presyo. Anya po yung kakatamong
pamanang singsing, etaya po kabud na sa sangla, etaya po kabud na pamisali, kapalit na ning meto nga boto. And that is it for me today. That is it for today's Glad Mad and Sad. If you like this video and learn a thing or two, don't forget to subscribe. And if you want to help me make more videos like this, show your support, and please be my patron or get a copy of my book, Dakalpong Salamat. See you next time, or in Tagalog, kita kits, and in Kapampangan, Mikitix.